Ayan, we just want to say thank you so much for sharing your blessings. Another confidence po. Thank you. Nali-compliment pa lang. Ayan, thank you so much. And syempre, may request sila, Man in the Mirror. Ay, ito ba yung kay Bamboo? Yes. Paano na to? Sige na tayo mo nga to. Kay MJ ate? Michael Jordan? Michael Jordan? Ito yung Man in the Mirror. Yun ba yun? Bamboo nakalagay. Ala, namamaos na ako. Pasensya na kayo. Nagbibinata na ako. Itatry lang po natin, ha? Yung kinakanta ko pero try lang. Ano ba yun? Ito lang po yung alam ko doon. Dapat tayo siya na sa request, try ko lang. Alright, thank you so much. Bali, kapalit lang po namin yung 100 kasi parang kalahati lang kinanta mo, 50 lang. Hindi, kasi parang 75%, 75 pesos. Maraming salamat po. Just keep on sending your requests. At yung mga hindi po namin alam, pasensya na po muna. Balik tayo sa linggo, baka sakaling alam na namin. Anyways, andito na naman po kami sa linggo. And thank you so much for being with us.